Hey guys, it's me Lou and welcome back to Weverse TV. Could you be the one? And for today's video, I've got a package here which is from BuyandShip. Actually, nag-try akong mag-order from Weverse USA since sa Weverse Global is sold out yung Seasonal Greeting 2021 ng BTS. So, I tried to order sa USA. And I found this forwarding company which is BuyandShip nga. And I've ordered last month, which is March 12. Since March 15, mag-stoppage yung nila pag ship ng mga items since silipat yung Weverse USA ng mas malaking warehouse. So, sumakto ako dahil on the same day or within an hour lang, nag-shipping soon yung item ko. Then, the next day, in transit na siya via UPS. Then, March 17 sa US and 18 dito sa Pilipinas, na-delivered na siya dun sa USA warehouse ng BuyandShip. Then, nung March 26, na en route na siya dun sa HK warehouse at ready for consolidation na siya. So, syempre, 350 pesos per pounds. So, yung item ko, nung shinip siya via UPS, nakita ko 6 love siya. So, bali nasa 2,100 yun ata. Hindi ako nagkakamali. Then, nung dumating na siya sa HK or Hong Kong warehouse, papunta na dito sa Pilipinas. So, yun. Nag 4 pounds lang siya. Then, it's siya, equivalent to 1,400. Ginamit ko yung 50 bonus or something credits ng BNS or BuyandShip. Ginamit ko yun para 1,350 lang. So, nabili ko sa US actually yung ano kasing tawag dito? Yung seasonal greeting ng 3,186 pesos plus yung ang 1,350, bali nasa 4K plus yung nagastos ko. So, ngayong nung April 7, Wednesday ba? Yeah, nung Wednesday na delivered siya via LBC at nagulat na lang ako na kasi dun sa quantum charing-charing na quantum solutions na tracking nasa Hong Kong pa. Tapos nagulat na lang ako, may delivery ako. Buti na lang kilala na, alam na nung LBC driver yung house namin. Kasi dati napunta pa siya dun sa Danggol. Diyos ko, bukanda lang nga kami. Tapos may number 2. Sila tumitingin sa number, my God. So, so yun na nga. Yun lang yung process dun sa BuyandShip. Sobrang smooth lang niya. Walang ganong aberya na naganap. So, yeah. Let's do the unboxing na, guys. So, ang haba ng ating story time. So, let's back to the topic that we will go to unbox this Seasonal Greeting 2021. Yeah, it's too late. Marami nang nag-unbox. Pero, yeah, unbox pa rin natin. So, sino kaya yung mabubunot natin na random na 4x6 postcards? Sana si V or J Hope. Jungkook? Na.
So, syempre, that's my address. Yes, finally, mali tayo na nabuksan. Sa likod pala to. So, nakita niyo naman yung video kanina. So, ito lang naman ang kanyang dent. Pagka-bent. Yun lang. The rest, okay naman siya. So, kung makita nyo naman dyan sa video, medyo maayos-ayos yung outbox ng very light. Hindi siya yung ganun masyadong maraming dent. So, ayan, feel na feel natin pagbubukas. Tinggal natin plastic. So, ang unang bubungad sa atin is yung mini poster set. Nakasama din yung individual dyan, pati yung grupo. So, naahis ko pa dyan yung parang box kasi nga parang naano siya na yupe. Hindi nakaayos yung ano niya. Next, bubuksan naman natin ngayon itong mini poster set ng Seasonal Greetings 2021 ng BTS. So, papakita ko sa inyo kung ano yung laman niya. So, una is yan, OT7. OT7 din yung ano. Yung pangalawa, kung ano yung cover nung SD21, tas yan, by unit na sila dyan. Nakita nyo. At actually, yung mini poster set na to, na may grupo is 6 pieces. Yan, by unit na sila dyan. And yan, single naman, individual member si RM. Si Suga. Si Jean. Ayan, baliktad pa yan. Si Jean. Yan, si J-Hope. Si Jimin. And V. And Jungkook. Then yan yung next. Pinatagal ko talaga yung kay V kasi bias you know. Favoritism. So, kabit natin muna sa loob. Then, set aside muna natin ito sa gilid. Next, yung laman naman ng seasonal greetings sa loob. So, sana wala dito yung random 4x6. So, wala nga. So, unang bubungad sa inyo is yung seasonal greeting calendar. Sealed pa siya. So, hindi ko siya open. Then, ayan, next is yung magazine or yung photo book. So, ayan, chine-check ko kung nandyan yung ano. So, wala na naman ulit. Oh my God, sino to? Feeling ko si, ano to, si Jimin. Uy! Si Suga. Nice. Suga. Got my Suga. Then another magazine. Then CD. Then the planner. Siyempre yung mga ano nila. IDs. Set of Polaroids. Hindi ko napapakita kasi nakita nyo na dun sa mga gunbox, right? So, syempre, ito. Stickers. So,
Yan. The Polar album. Then, the tape. O, diba? Change outfit agad. Nakadilaw tayo. Una ngayon. Violet naman. So that's it for today, guys. Hoping na nagustuhan niyo yung pag-unbox ko ng Seasonal Greeting 2021. So, yun lang yung inclusions niya sa loob nung Seasonal Greeting. At yun din yung first Seasonal Greetings ko ng BTS since ngayon pa lang ako nag-start mag-collect ng mga merches nila. Since, syempre, di pa natin siya kaya noon. Since wala pa tayong work and college pa ako noon. So, humahabol ako ngayon sa mga merches ng BTS. So, if you are new to this channel at gusto mo ng mga ganitong content, please hit the like, share, and subscribe to my channel. At idami mo na rin, syempre, yung bell button to keep updated sa mga future videos ko. So, see you again to our next minisode of Bantan Budol series. Bye-bye!